Welcome to LuvLiNes. Receive ko na yung aking parcel. Tower fan ang laman nito. Oops, kita yung pa ako. Open na natin. Open. Nakasulat fragile. Handle with care. Wala itong tela kaya okay lang. Nagupitin. Alright. Okay, kunin ko na para mabuksan na to. Doon ako mag-open. Okay. USB tower fan 2 speed. 2 speed. Ready to go out of the box. USB power, AC optional power. Connect to PC, laptop with USB. Ayan. Or direct AC power supply with USB adapter. Alright. Buksan na yan. Teka, dito na nga ako para makita, ayan. Nakaganyan pa kasi, may shield, may butas. May butas. Whoops. And dahan-dahan. Okay. High of low. What's in the box? Charger. Okay. Testingin ko na to. Ito yung high. High off. Tapos low sa gitna. May pang siya. Shield dito para hindi. Sticker. Lalagay ito dito sa ilalim. Diba? Gising. Ayan. Hindi pantay. Basta dyan siya sa ilalim. Ayan. Para hindi madulas. Okay. So, testing na tayo. Test na. Ito. Tower fan natin na maliit. Ilang dangkal ko? Ito dalawa. Kulang dalawang dangkal eh. Okay. USB charger. Charger natin ito. Isasaksak na natin. May adapter pala. Sorry. Adapter. Sinuha ko yung sa adapter ng cellphone ko. And then, isaksak natin dito sa outlet. Tapos, where is it? Nasa yung saksakan ito? Ayun, ito. Dito. Alright. So, paanda rin siya ng naka-off siya ngayon. So, paanda rin natin ng low. At ayaw niya umandar.
Hindi yata nakasaksak na diretso. Ayun. Low. Ayan. Ito yung kahon. Tower fan. 2-speed, low and high. Tapos, pwedeng daanin mo sa PC. Basta may USB port, okay lang. Or, gamitan mo ng adapter ng cellphone charger para madirekta sa AC outlet. Ayan. And, ayan. Ito nga yun. Ito yung actual na itsura yun. High, off, and low. Tapos nilagyan ko ng paa dito. May libreng pang ganyan. Okay. Thank you for watching. See you in the next. God bless, Mama. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.